Tadan! Ayan, magandang araw sa inyong lahat. Ayan. Alright. Ayan, I'm Sir Bonnie having this vlog again today. Okay, so ang ituturo ko ngayon is about ano ba usus? Noun, Noun, una. Noun, the next one is pronoun. Ayan. Okay, hindi ko nga pala naturo nung nakaraan, paano gamitin yung noun. Okay, so sa ating, bigyan ko kayo ng sample ngayon. Kasi nga, noun usually is the subject of the sentence. Ayan. So, ganun din naman ang pronoun, subject of the sentence. Yung buti na ihabol ko sa video na to. Okay, so halimbawa, gaya ko, Sir Bonnie. Ayan. Bonnie is having his blood today. Ayan. So, Bonnie is the subject and the rest of the sentence is the predicate. Ayan. So, usually ang mga noun, ginagamit natin yan as subject of the sentence. Same with pronoun. So, ang pronoun naman, ano naman meaning ng pronoun? So, pronoun takes the place of a noun. Kapalit ng noun. So, halimbawa, instead of using Bonnie, so sasabihin ko he. Yan. Kasi mga marami ang kinds of nouns, kinds of pronouns. Later on, sasabihin natin yan. So, instead of using Bonnie, sasabihin natin, he is having his blood right now. Ayan. So, he is the subject and the rest of the sentence is the predicate. Okay. So, yun lang. Ganun lang naman kadali ang pronoun. Ayan. So, pronoun. So, what are the kinds of pronoun? Okay. So, we have the personal pronoun. Ayan. Meron tayong demonstrative. Meron tayong interrogative. Yung 5 lang muna talakayin natin. Marit na kasing komplikado. So, demonstrative, interrogative, ayan, reflexive, and numbers. Ayan, yung 5 lang muna. So, una, pag tinawag ba na personal pronoun, what is this? Meron yan tatlong, ang tawag din, may tatlong, first person, first person, second person, hanggang third person. Pag tinawag na first person, ito yung pronoun na siya mismo yung nagsasalita. Second person, ito yung tinutukoy, no? Ayan. So, yung third person, siyempre yung pinag-uusapan. So, ano naman mga example nun, Sir Bonnie? Ayan, kapag may example, binigay pa ako. Ayan. So, the first person, first pronoun ay usually I, we. Ayan, mga ganyan. So, yun yung mga personal pronoun. So, pag tinawag na second person, ito yung you. Siyempre, yung kausap mo, kaya nga second person. Ayan, pag tinawag naman na third person, usually mga examples yan ay they, yan, mga ganyan, them, ganyan. So, mga third person, so, ikatlo na. So, you can use that in a sentence. Madali na yun. So, halimbawa, kaya nga yung he, nagamit ko na kanina. We, dali naman gamitin yun. We are having this video right now. So, diba? So, madali naman siya gamitin. And then, yung I, madali naman yun. I am having my blood today. Okay? So, ano pa ba? Yung ano pa ba nabanggit ko? You listen to me now. Ayan. So, what about yung they? Ayan, they are watching me right now. Okay, diba? So, ayan. Tapos na tayo doon sa sa proper personal pronoun. Punta tayo doon sa demonstrative. So, ano ba yung mga demonstrative pronoun? So, when you say, napakapalad din. Kasi bakit? Nahalala ko, Tagalog to. Tagalog na English, no? Hindi kasi, alam mo, ay mabanggitin ko ano yung tuturuan ko. Mahirap, hindi nila maintindihan kasi kung English ka dun. So, mainam yung introduce mo English in our. Kaya ako naniniwala ako sa bilingual natin ngayon na batas. Ayan. So, kaya mas mabilis na i-inject. Paano nga ba pag-aaral ng English? Ayan. So, ano ba yung demonstrative? So, Bonnie. So, pag tinawag na demonstrative, ito yung mga, it points out. Kaya nga demonstrative eh. Halimbawa, this, those, that. Ayan, yan ang mga example ng mga demonstrative pronouns. Ayan. So, pag tinawag na demonstrative pronoun, paano ba yung gamitin yung this at saka this? Magkaiba yun, ha? Yung THI at saka yung THE, yung spelling. So, singular yung THI, ha? Yung THE, ang spelling, plural yun. Yung those, lalong plural yun. Ayan. So, when you are using this in this, ano yan? Dapat hawak mo. Ayan, yung isang bagay. Pagka when you are using those, sabihin, there should be distance. Yun sinasabi mo. Okay? Naintindihan po ba? Oo, no? Per parts ng 8 parts ang aking tinuturo, no? Okay, next one is, ano yung sinabi ko kanina, demonstrative and interrogative. Ayan. What do you mean by interrogative pronoun? Ito yung mga interrogative pronoun na
Yung ask questions. Ayun yung mga, ano ba mga ginagamit dun? Usually yung mga WH questions. Yun. Where, what, when, why, how. Ayun, ano na po, napakasimple lang ng gamitin. Hindi na ako bibigay example. Alam nyo na yan. Diba? Elementary pa lang tayo, ginagamit na yan eh. Who is your father? Where do you live? What is your dream? Kung alam na natin, how did you do that? Alam na natin yan. Okay? So, proceed tayo sa, sunod? Reflexive. So, yung reflexive pronoun, ito yung mga myself, thyself, ayan, himself, yung mga ganyan. So, yun yung mga reflexive pronouns. Actually, yung singit ko lang hindi ito kasama sa pronoun. Meron din tayo sa noun, meron tayong tinatawag doon na antecedents eh. Kaya sa mga susunod na lessons, hindi ko muna ito ipupusid na sa pronoun. Yung babalikan natin yung sa noun kasi actually napakaraming lessons sa nouns. Ayan. So nakaligtaan ko. So babalikan natin siya. Ayan. So yung antecedents sa noun, marami yan eh. Pagka lalaki, him. Pagka babae, her, di ba? So, mga antecedents ang tawag doon. Okay? So, punta tayo sa number pronoun. When you say number pronoun, madali naman. Kaya nga number eh. Ibig sabihin, number. Ginagamitan ng number. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. O kaya, first, second, third, fourth, etc. So, pag ginamit mo yan as a subject of the sentence, hindi yun dapat plural, ha? Hindi yun dapat plural. Halimbawa, the third, o kaya number 3. Number 3, kasi kala mo marami number 3. Number 3 are my, mali yun ha. Dapat number 3 is my favorite. Ayan. So, lagi pa rin. Pag ginamit mo yung mga numbers niyan, under grammar rule, lagi yan singular. Ha? Maliban lang kung may nakakabit na doon na yung tinatawag natin yung mga phrase, pag nilagyan na ng phrase. Ito na, complicated na yan, hindi ko yung tuturo sa inyo. Pang-college na yun. Okay? So, yun. Kung may natutunan kayo sa video ko na to, subscribe naman and hit the notification bell. Maraming salamat and abangan ang susunod kong video.